Alright, ito na naman tayo mga friend. May share na naman ako sa inyo. Meron tayong Vivo Y15s dito na ayaw nang mag-turn on kasi sira na itong button niya dito. Ayan, nawala na. At saka ang kanyang power flex cable. Kaya kailangan na din nating palitan kasi sira na din siya. So, isang mabilisang tutorial lang mga friend. So, kung bago pa lang sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para maging updated kayo sa susunod nating mga uploads. So, sundan niyo lang mga friend ang bawat steps na gagawin natin dito. Tara, simulan natin. Keeps me high. Okay, so gagamit pala tayo mga friend ng steel pick para masungkit natin mga friend itong gilid para matanggal natin itong back cover niya mga friend. Okay, so huwag nyo palang kalimutan mga friend na tanggalin ang simpak mga friend. So ayan, natanggal ko na kanina. Kasi hindi kasi matatanggal itong back cover kapag hindi natin tinanggal yung SIM card niya. So ayan, as you can see, natanggal natin ang back cover. Okay, so sa likod tayo. So ayan mga friend, as you can see, nakita nyo itong flex cable na to. Ito yung karugtong sa power button niya dito. So ito yung flex cable para sa fingerprint niya. At ito namang sa gilid, ito yung power flex cable niya. So karugtong ang volume down at volume up. So ngayon, tatanggalin natin itong cover niya mga friend. So lahat ng mga tornilyo na nakikita natin, tanggalin natin mga friend. Alright, so tanggalin natin. Okay, tanggalin natin itong battery at saka itong mga connector dito na nakakabit mga friend. Saka ito na ring sira na para sa sensor na flex cable niya. Yan, so hindi natin ito kailangan. Ngayon, ito namang motherboard ng mga friends. Kasi nandito sa ilalim ang power flex cable mga friend. So ganun lang natin. So yan, as you can see, itong itim mga friend, ayan, yan po ang kailangan natin palitan. Alright, so yan naman. Yan. Okay, so ayan. Ito na yung sirang power flex cable niya mga friend na kailangan nating palitan. Okay, at ito naman yung bago natin mga friend na nabili sa online. Ayan. So hindi na tayo magpaligoy-ligoy mga friend. Ikabit na natin to. Tanggalan muna natin ng insulation. Okay. Okay, so kabitan natin mga friend. Ayan. May guide naman dito mga friend
So, hindi naman siguro tayo malilito. Ayan. May guide naman siya kung paano natin ilagay. Basta idikit lang natin yan. Okay. So, perfect mga friend. So, ganun lang kadali mga friend i-dikit mga friend. So, ngayon, pabalik na natin tong motherboard niya para matesting natin mga friend. Testing muna natin kung nagana na ba siya mga friend. So, itong lahat na connector na tinanggal natin, balik natin yan at itong battery. I-testing muna siguro natin itong bagong palit na power flex button natin kung gagana ba siya. Okay, power on. Okay. So, salamat naman at gumana siya mga friend. So, as you can see, gumana siya. Tsaka i-try natin itong volume niya mga friend kung okay. So walang problema sa bagong power flex natin na ipinalit. Okay, so i-turn off natin mga friend para makapagpatuloy tayo. Alright, power off. Okay, so dito naman tayo mga friend sa cable na to. Ayan, papalitan natin yan. So ito naman yung bago natin. So may kaibahan nga lang siya mga friend. Ang binigay galing sa online, itong hugis niya mga friend, medyo nagkakaiba sila. Ayan, ang importante kasi dito, pasok tong connector niya mga friend. Okay, so try natin. Ayan. Ayan. Pasok siya mga friend. Ayan, pasok siya. Okay, so kailangan mga friend, dito natin unahin sa butas na to, sa back cover niya. Meron siyang guide dito mga friend na dito natin ipapasok. May dalawang butas. So tapos na tayo dito. So ngayon, ayan, itong connector na ito mga friend. Ayan. Ganito pala ang tama mga friend na pag-install. Ayan. So, as you can see, okay na siya. Tapos dito naman sa takip na mga friend. Medyo magulo lang siya, hindi natin mabitawan. May gamit tayo ng technique mga friend. Ayan. Tapos ngayon, babalik na siguro natin itong back cover nya kasi tapos na tayo. So ganun lang mga friend, kasimple mga friend mag
palit ng power button at saka power flex mga friend. Try natin mga friend, buksan kung nagana na ba itong power button niya. Ayan, ang smooth. Pindutin mga friend. Alright. Napakagandang pindutin mga friend. Smooth na smooth. Okay, so maayos na mga friend itong Vivo Y15s natin. So ganun lang siya kadali mga friend, pero medyo masilan din siya trabahuin mga friend kasi baka maputol yung flex cable natin. So yun lang mga friend, sana po ay meron kayong natutunan mga friend sa video natin at sana po ay meron kayong nakuhang kahit kunting idea mga friend dito sa ating video. So kung nagustuhan nyo naman mga friend ang video natin, huwag nyo pong kalimutan na bigyan tayo ng isang like. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para maging updated kayo sa sunod nating mga uploads. So, salamat sa pagpanood. This is Gmax Events Page 1, The Lazy Vlogger. keeps me high.